Andito na naman ako. Nandito na naman ako. Hanggang sa maubusan ng load si Boy Bicol. Ang pobre. Ayan si ang pobre sa Canada. Good morning po. Ang pobre sa Canada. Mayaman ka ngayon sa Canada. Good morning po, ma'am. Ayan. Kumusta, idol? Ayos lang po, ayos lang. Ayan, dito lang po ako. Ayan, guys. Ba't dito walang nanonood sa akin? Dito mayroon. Bakit? And guys, ang pobre sa Canada, saan punta mo, idol? Dito po ako papunta sa BGC po ako, sa BGC po. Maghahatid po ako ng aking pagkain ng aking boss. Ayan. Ayan po. Kanina ako, naputo lang kasi nga nawala ng naubusan ng load. Naubusan ng load si Boy Bicol. Inom po tayo, guys. Ang pobre sa Canada, inom po tayo. Ayan, nood lang po tayo dyan, guys. At nandito na ako nakantabay sa may tabi ng kondo ni boss. Kasi ako ay mamaya nandito na yan. Ayan, guys. Nagugutom na ako, guys. Isisend ko nga pala yung aking link. The Monster, nandiyan ka ulit. Salamat ulit sa pagbalik. Si Pauchi, bumalik si Pauchi. Nagsibalikan sila.
Dito ulit. Ayan. Bakit kaya hindi ko makita ng ano? Yung ano? Yung mga manonood, walang nalitaw dito. Zero pa din. Pero nandyan naman kayo. Si ang pobre sa Canada, nandyan. Kain po, nagutom po ako guys. Yan. Kain po tayo guys. Larry J. sa Balbaro. Tamsak Kuya Boy. Salamat sa iyo Larry J. Kain tayo Larry. Boss Larry J.
Hello, MCC Channel. Salamat sa pag... Malabo na yata mata nyo, ma'am. Malabo na mata ni ma'am. Gwapo daw ako. Saan banda? Salamat, Madam MCC Channel, sa iyong pagtamsak at sa iyong pagbisita. Kanina ako'y nag part 2 na lang ako. Nakikinig lang host. Ayan, nakikinig lang siya. Hindi ka ba loading? Kumakain pa kasi. Ayan, kumakain. Naka-almusal mo lang. Ayan. Ako nandito na sa BGC. Hatid na ako ng almusal ng aking mga boss. Ayan. Oo, host. Kain pala tayo. Sige po. Madam MCC Channel. Makita lang kitang kumain. Hindi pa kita nakita palang kumain. Ayos na. Nagiging maayos na yata ang lahat. Si Yumi din. Hindi na rin loading yan. Oh. Si MCC Channel. Larry Sabalbaro. Hello. Sabi ng ating bunsong kapatid. Grabe kagabi, di talaga ako nakapasok. Saan? Saan ka hindi nakapasok, MCC Channel? The Monster. Ayan, si Pauchi. Naka-BG lang yan din sa Pauchi. Nandito na yan kanina yung mga yan. Naputo lang ako eh. Ang kulit ko kasi. Nagano na yung nagbigay na ng babala yung smart eh. Tinuloy-tuloy ko pa. MCC Channel, hello din po, sabi ni Larry Sabalbaro. Yumi, MCC Channel, laki pa naman. Premyo at ang ganda ng parapol ni May Kalalas. Ayun, tama. Swerte ng mga nanalo, di ba Yumi, no? Swerte ng mga nanalo doon. Congrats, Yumi. Congrats, Mimi Vlog, sa inyong panalo. Sana all. Sana all. Sa ilalim ng puting hina ng signal ko kagabi. Pagpasok ko sa LS ni May Kalalas, tapos na. Pati na rin kay Apo Anolpas Vlog. Akolpas Vlog yun yata eh. Oo nga, kuya, pinakita sa atin ang pa-premium, tapos tayo din ka nakakuha. May wallet na ako from Taiwan. Ayan. Sana all nga, kuya. Boy. Ayan, oh. Melton Boy Bicol, good morning sa'yo. Shout out naman, tamsak na din sa'yo. Ayan, Melton. Ayan si Melton. Nakaano ko lang kagabi. Shout out sa'yo, Melton TV. Salamat sa pagtamsak mo, Melton.
MCC Channel, hello Larissa Balbaro. Yumi, Milton TV, shout out from Yumi Vlog ang iyong Milton. Pag gusto mong dumikit kay Yumi, yung Mimi Vlog ang iyong akyatin na bahay. Ayan, nagbaba siya ng link. Yan ang, yan ang iyong akyatin. Nagsibalikan na uli ang aking mga kaibigan. Hindi ba ako nanalo kagabi? Hindi. Si Mimi Vlog lang ang nanalo. Milton TV, welcome po. Boy Bicol, Oragon ini. Ayan, Diyos maray na aga sa iyo, Milton. At nabalikan na kita sa iyong request sa akin kagabi at ako'y umakyat din uli sa kagad din sa bahay mo. Maraming salamat. Ayan. Jenson Blood, nakatulog na ako. Di kinaya power ko makipagpuyatan. Hihi, yan. Hindi sanay sa puyatan si Jenson Blood. Ang ating magandang host din. Milton TV, Yumi, dan na po ako sa iyo. Kahapon, kagabi pa po. Ayun, kahapon, kagabi pa po, sabi niya. Sabi ni Milton Vlog. Milton TV pala, Milton TV. Jenson Vlog, shout out po. Shout out na po, sabi ng ating kabayan na si Milton TV, MCC Channel. Ayan, si MCC Channel, naka-BG lang yan. At nagpapaganda ng kanyang beauty. At sana ikay magtuloy-tuloy na rin sa iyong LS tuwing gabi. MCC Channel. Ayan, dikitan mo po yan. Milton TV, si MCC Channel. Yan po ang kanyang main account. Ayan, nakabidi lang din dyan si Larry Salvaro. Yumi, Kuya Boy. Bidi lang ako. Ha? Okay lang, Miss Yumi. Ang aking bunsong kapatid. Sa Whitey. Nagpapalinis na ko ng kuko. Ha, bakit? Aba, palinis-linis ka lang ng kuko diyan sister Milton TV, Boy Bicol, pahingi ng jacket. Ayan, bibigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Milton TV. Chill Flora, ba't si Chill Flora pang jacket ito? Chill Flora, lagyan kita jacket Good morning host, sabi ni Chill Flora. Ayan, may jacket na si Lagyan ko ng jacket si Chill Flora. Ayan. May jacket na Chill Flora dahil ikay balik ng balik dito sa aking bahay. Pasalubongan kita ng jacket. Ayan. Thank you daw, sabi ng ating kaibigan na si Chill Flora Channel. Ayan. Pupugin nyo na po yung mga kaibigan nyo dyan. Magbaba kayo ng link nyo para mapuntahan kayo dyan. Donels Vlog. Hello host. Ayan, nakarating din si Donels Vlog. Donels Vlog, bakit hindi ka pa nagtatamsak pala? Ay. Milton TV, shout out to you. Shout out to you, sabi ni Chill Flora Channel. Ayan. Ayan, Chill Flora, Milton TV, shout out daw to you. Bakit nawala yung ko? Isa lang ang tamsak ko. Tamsak dan host. Ayan, nagtamsak na pala siya.
Hindi ko na makita yung ano ko rito, hindi na nag-record. Kasi namatay ako kanina eh. MCC channel, BG lang. Nagbaba na si Milton ng kanyang link. Puntahan nyo na yan. Si Milton TV, ang ating kababayan din na isa ring Uragon. Ayan guys, maglablaban na kayo dyan. Bisitahin nyo ang bahay-bahay nyo. Milton TV, asahan nyo po. Bawi ko, thank you. Ayan, si Tel Flora. Legit din po yan at suki na natin yan dito. At nanalo na rin ng parapol iyan si Tel Flora. Milton TV, ingat po lagi dyan sa'yo, Sir Boy Bicol. And God bless. Keep safe. Salamat po. Milton TV, kayo din, mag-iingat din kayong lahat na aking kaibigan. Donald's Vlog, Chel Flora, channel OTW to you. Chel Flora, ayan, nagbaba ng link si Chel Flora. Pasukin nyo na po. Yung mga hindi pa dikit sa bahay ni Flora, puntahan nyo na po yan. Donald's Vlog, pupunta na sa bahay mo, sabi ni Milton TV. Huwag kayong magsabay, mababasura kayo. Antayin nyo munang matapos ang isa. Pag nagsabay kayo, basura ni Lolo yan. Ayan. Donald's Vlog, asahan nyo po. Bawi ko, thank you. Ayan si Tel Flora. Punta nyo yan, babawian daw din kayo niyan. Chel Flora channel, tapos na ako sa bahay mo, idol, sabi ni Donald's Vlog. Ayan, tapos na si Donald's Vlog sa'yo, Chel Flora. Balikan mo na siya kung ikaw ay hindi pa busy. Sa ilalim ng puting ilaw, yeah. Sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Donald's Vlog, where's your husband? Nasaan ang iyong asawa? Bakit hindi nagpakita? Chel Flora, ako host paggising ko. Nabawasan sa bahay ko. Anak ko, 10. Baka yan ay hindi nagsibalik. Saan ka ba ng isda kagabi? Milton, Donald's Vlog. Done na po. Alam mo minsan kasi yung yan si Lolo, pag sumubra ka, halimbawa, may limit lang kasi yan si Lolo. Ang pagkakaalam ko, 75 lang kada araw. Pag sumubra ka doon, yung magiging sobra yun, malalaglag lahat yun. Pag halimbawa, naging 85 ka, yun, yung 10, lalaglagin yun, kahit ilan yun, basta hanggang limit lang siya, may limit lang. Kada araw. Oo, may ano yan, may limit yan si Lolo. Based on my experience. Kala mo matalino ha.
Hindi kasi sa dami ko na ring pinuntahan, yun ang sinasabi ng karamihan. Yung ang tawag dito, yung sumobra doon kasi ang alam ko 75 lang bawat araw. Kahit makaisandaan ka, malalaglag lahat yung sobra sa limit ni Lolo. Kaya ang inaasahan mo, limbawa, nangisda ka, nakaisandaan ka. Kala mo yun ang ano mo, pero pinabukasan malalaglag talaga yon. Lapang load, Kuya Boy. Naubusan ng load. Si DJ Ingwan, ako. Ayan, load din, DJ. Ayan, nagbaba ng link siya. Donald's Vlog, The Monster. Ayan, nagbibigi-bigi lang si The Monster. Andito lang. Nandyan lang ang aking magandang kaibigan na si MCC Channel. Siguro naman makikita ko na ng ayos ang iyong muka mamayang gabi para sa iyong LS. At pag nanonood ako sa iyong LSA parang robot, gumaganon lang. Kaya sana naman maayos na ang iyong signal at magtuloy-tuloy na ang ating pag-iilis. Salamat sa ating mga staff ng nag-aano ng mga signal na yan. Baka nga po over the limit ako kahapon. Malamang po kasi nga pag over the limit ka na, yung masusobra doon sa pinangisdaan mo, malalaglag lahat yun. Maya pagpasok niya, magpapalod, wala na kasi mapalodan dito. Post, pati palodan, hirap na rin. Ayan. Mahirap. Ako nga rin, nahirapan ako. Kaya bumibili ako ng card. Ayan, pasukin nyo si Chel Flora, yung mga bago dyan. Sa mga bagong dating, baka hindi pa nyo napapasok ang mga kapitbahay dyan, pasukin nyo na guys. Huwag na po tayong maya at huwag na tayong mag-atubili na pumasok sa hindi nyo pa napapasukan. Akyatin nyo na ang bahay nila. Milton TV, tapos na ako sa'yo. Ayan, tapos na daw sa'yo Milton TV. Manoy, tapos na daw sa'yo si MCC Channel. OTW na. OTW to Milton TV. Donald's Vlog. Ayan, si Donald's Vlog ay OTW na sa'yo Milton TV. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pag-LS ngayong umaga. Binabati ko po ang ating mga kasamahan dito, si Donald's Vlog, Chel Flora, MCC Channel, Milton TV, shout out sa inyong lahat. At ang mga nakabidyo dyan, ang mga nakabidyo, si Mimi Vlog, si The Monster Fauci, ayan, yan sila, nandyan lang yan sila. Boy Bicol, saan ka po? Ngayon, nandito ako ngayon sa BGC Noy. Andito ang aming trabaho. At dito lang kami paikot-ikot. MCC Channel, maya-maya po, konti, balikan kita. Ayan, sabi ni Milton TV. Babalikan ka daw mamaya-maya. MCC Channel, ikaw MCC Channel. Hindi ka ba na malingking ngayon? Milton TV, tapos na ako sa iyo sa intro mo. Boss, pabalik na lang po. Salamat. Donald's Vlog nagbaba ng link, mga guys. Pupugin nyo na.
pupugin nyo na po si Donald's Vlog at nagbaba na siya ng link para hindi na kayo mahirapan. Binabaan na kayo ng link ni Donald's Vlog. Ayan guys. Tuloy. Shout out sa ating 3 milyon na nandito at sa mga nagtamsak. Nandito pa rin ang tamsak niya na 25. Kanina yan eh. Ngayon hanggang ngayon nandiyan naka-identikit sa ano. Ano bang tinasabi ko? Dire-diretso lang po tayo guys. Tamsak. Sa hindi pa nakatamsak yan. At malapit na akong umuwi. MCC Channel. Chel Flora Channel. Tapos na ako sa'yo. Si Vanessa Lacre. Ayan, nandito na si Vanessa Lacre. Welcome, Vanessa Lacre. Salamat sa iyong pagpunta. Ayan, magtamsa ka na rin at mangapit bahay ka na dyan. Akyatin mo na ang bahay nila at kalimbangin ang kampana. At siguraduhin pindutin ang nakapulang linya. Hello guys! Tamsak na host. Ayan, salamat sa iyong pagtamsak. Vanessa Lacre. Ayan, si Vanessa Lacre. Vanessa Lacre. Ayan, makapit pa ka na dyan, Vanessa Lacre. May mga nakababa ang link dyan. Pasukin mo na yung mga yan. At yan ay mga legit na ating kaibigan. Babalikan kanya pagka ikay pumasok sa kanilang bahay. Ayan. Tagal na ano kung pa-music nga tayo ulit. Hi, Vanessa Lacre, sabi ni Donald's Vlog. Shining the sun, shining the sun. Hi! Donald's Vlog, MCC Channel. Nasira ko na mga bahay nyo. Ayan, pinagsisira na ni Milton yung mga bahay nyo. Ayos, music mo, Kuya Host. Yan. Yeah. Nice. Yung mga urong-sulong ng araw.
Shining in the sun. Huwag mo naman sirain, Milton. Grabe. Grabe napuyat. Napuyat ko dito sa bahay ko. Sinira niya pero inayos niya naman ang iyong bahay. Pinagsisira ni Milton yung mga bahay niyo ha. Pero maganda naman ang bakas niya. Ay, Donald's Vlog, mag-LS ka na rin para makasuporta naman kami sa'yo. Sawa na ako sa mukha ni DJ. Peace be with you, DJ. Para maging bago bahay nyo. Ayan, tama. Para maging bagong bahay nyo. Pero, mag-iwan ka ng tamang bakas. Patay tayo. May ano pala to. Hi there. Patay tayo. May copyright pala yun. May ano pala yun. May patay tayo dyan. May ano pala yun, may CPR pala yung isang yun. Hanap ako ng bago. Diyan lang po kayo guys. Hanap. Naku, may ano to. May sigurado yan. May ano na yan. Sa trabaho. Wow. Oh, hinana.
Favorite mo host, ang manok na pula. Oo, favorite ko pa eh. Ay, pusi to. Nangyari doon. Sa may bahay, ako'y matamlay. Ubos ang manik, daling I'm sorry. Manok na pula, ayan, manok na pula nga. Nang tatlong lalaki, umagdahil sa may palengke. Ang misis ko, maluko, kinarati ako, nagbasag ang mukha ko, ang galing ko. Magaling pala siya sa taekwondo. Kinarati talaga ho. Kaya ikaw, ang asawa mo, karatiin mo pag pasaway. Tagal ng kasama ko ah. Ayan guys, nandyan pa ba kayo guys? Ayan, nandyan pa sila. Ayan, nagkagulo na sila. Nagkagulo na sila. Nako, patay tayo dyan. May mga ano na, may mga Sabrina Hidi, ayan, si Miss Hart nandyan pa rin. Sana walang ano to. Napapatay yung ulo ko sa malas at palawan. Nasakan lang na Sabrina Hidi. Ayan, si Miss, alam ko si Miss Hart to eh. Hello Miss Hart. Ikay gising pa pala. Sa may bahay, ako'y matamlay.
Ako'y nagsisi, ubos ng money, darling I'm sorry. Ako'y nagdap ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Salamat po sa 3 milyong nanonood dyan sa ating bahay. Ayan po guys. Ay, sa bagong dating dyan. Ayan, sa bagong dating dyan, sabi ni MCZ Channel. Yan guys. Andyan pa ba kayo guys? Do you want to be the next photographer? Huwag yan, huwag yan. Daming ano, dami ng ano. May mga CPR. Ayan, sa 2 milyon na lang na aking tagapanood. Salamat sa inyong ayan, nagsipasyal ng ating mga ibang kaibigan. Babalik din yan, babalik din yan. Diyan lang po kayo guys sa 2 milyon na aking masugid na tagapanood. Salamat sa inyong dalawa. Tsaga-tsaga lang tayo at mamaya may mga darating din yan. Ayan, may 3 milyon na, 3 milyon na. Gaantay pa rin ako dito guys sa BGC. Yung ating kasamahan, Donels Vlog, ayan, nandyan pa rin siya. Salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Ayan guys. Ayan guys, nag-ano sa akin si sige guys, dyan lang po kayo.
Nabawasan na naman ako 5 banana. Ayan. Ilan na lang banana natin, nababawas pa. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo guys. Nabawasan na naman siya. Baka yung mga bumabalik sa'yo, yung mga maano sa'yo, hindi bumabalik ng maayos. Ako nakakain ay pag ano natin, tumawag na si boss. Tawag na. Ayan, babalik na ako. Babalik na kami sa aming bahay. Ayan guys, biyahe na naman tayo uli. Samahan nyo ako uli sa aking biyahe. Nandala mo na kayo Sir Alfred? Oo. Muna ako ba? Ayan, mamaya na ako magre-reply sa inyo guys. Ako'y nagsisi. Ako'y nalak ng 3 lalaki dumanda sa may palengke. Pero ang isip ko, di
Basag-basag ang mukha ko, nandaling ko. Magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapol ako. Dati rin pa siyang champion sa Aikido. Bali-bali ang boto ko. Ayan guys, nandyan pa ba kayo guys? Tira pa naman hanapin, halos wala na nga akong tulog. Kaya ganun talaga minsan, di mo Bili mo ako ng 35.9. Hello. Hello. Lubat na. Palitan mo na yan. Kala ko sabi niya sa akin, mamataas yung ano niya. Ano sabi niya? Lubat? Nang palapit lang po, inulit. Dapat ako na. Yan guys. Binabaril kami rito sa aming gate sa village. Ayan. Tuloy-tuloy lang ang ating pangingisda dyan. Ayan guys, ayan. Yung mga ano sa akin dyan, re-replyan ko kayo after this reminders. Ayan, nandito na kami sa loob ng aming sa village ng aming pinupuntahan. At ang aking kasama ay nasinok na. Nag-a-apply pala si Kuya Hinder ng Rapid, yung ID. Siguro doon sa ano, para mag-ano siya. Mag-extra yata siya. May extra pa siya, ay malapit na rin naman. Sa bagay, 15 days pa naman yun. Malakas kasi yung kita ng ano, ng grab food ngayon. Sa Lala Food, yan. Ito pinagawa siya ni Mr. Do. Ewan ko kung Baka hindi, baka dito wala niya yung gagamitin. ba dito nga yung pwede Para kahit makauwi saan. siya. Oo. Kasi bukuyagang ba yun ni Mr. Do magkano-ano, tapos ang panit pag ginamit namin. Baka kasi kailangan yung certificate of employment. Baka nag-apply siya ng loan. Sabi niya ako, ni Sir Alfred sa pag-food daw yun, mga ganun. Yun nga eh. Kaya mo kasi nagagamitin. Papukas nga dahil dyan ko na lang. Oo, sabagay. Napasok mo to? Ay, Hindi, magkati tayo ulit pagkain. dito na lang sa gitna. Magkati mo tayo pagkain ulit. Oo. Ayan guys, nandito na kami sa aming tinitirhan. Hirap ng ano, mag-isa lang na driver, no? Sa inyo guys, no? Kasi 5 kami rito kasi yung sakyan namin dito, ilan, ayan. Tatlo itong nasa labas, may 2 pa din sa loob. Mayroon pang nandoon sa kasa na iwan. 6. 6 ang aming sasakyan dito. Ay 5 kaming ano. Kaya 5 kaming driver. At ano kami, excuse me po.
Ayan guys, punta ako doon sa pasok muna ako sa aming bahay. At kami mag-aantay ng pagkain ng aming boss. Nagluluto siguro yung aming kusinero. Antay kami ng maluto, tapos balik uli sa BGC. Tapos pagbalik namin ng BGC, ayun, tapos ng trabaho. Boss, kanina po pa-loading sa akin. Wala ka ng load. Boss DJ, load din pag may time. Ikaw ang walang load. Ako hindi maubusan ng load. Hindi ako maubusan ng load dito, DJ. Nandito yung tagalod ko. Kung kinakailangan, utangin ko yan o utangin. Kung kinakailangan, utangin ko yung load na yan o utangin ko yan para makapag LS lang ako. Kaya ikaw mag-load ka. Mag-load ka para makapag-LS ka mamaya. Diba? Ayan, ito naman kami. Mag-LS ka. Mag-load ka. Para makapag-LS ka mamaya. DJing ba? Diba? DJing ba? O kaya pumunta ka sa trabaho mo, doon ka mag-LS. Ayan, init. Oh. Ayan. Dito na tayo sa aking lungga. Ayan, sandali lang guys Ilalagay ko lang itong aking yan. Ito ang pangano ko, pangharang ko. Kawawa naman ang si Boy Bicol, kawawa. Kawawa sa Boy Bicol. Ayan, diba? Mahirap niya ba ang pumamahal na naman. Yan, dyan. Dyan ka lang muna ha, dyan muna. Okay. Okay. Sandali lang guys. Ayan. Sumisilip na baka mahina net. Mahina na talaga net mo. Sandali lang. Tresisiyan lang. Ako'y rolled ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maluko, kinarati ako, basag-basag ang mukha ko, ang daling ko. Magaling pala siya sa taekwondo. Bawat sipa niya ay sinapul ako. Ano, narinig niyo ang aking ayan guys. Nananatili po tayong may bisita.
Asa na kayo, Boss DJ? Ayan, wala na akong manonood. Kawawa naman si Boy Bicol. Oh, kita mo. Pinag-iwanan na ako. Ayan. Paborito mo talaga yung yan, boss. Kantahin. Ay, wala akong ibang kantang alam, kundi yan lang. Ayan. Go lang, boss. May ilis ka ba mamaya? Anong may ilis ka mamaya? Ngayon, tuloy-tuloy na yan hanggang mamaya na yan. Pag naubusan ng load uli. Yung ano, alam mo yung ano ko, Boss DJ, yung good for 7 days. Pag naubos, niluludan ko uli. Bahala siya dyan, magsawa siya. Ayan. Papatugtog na ako. Kaya lang, pare-parehas lang yung tugtog. Nakakasawa din eh. Ito na naman oh. May mga ano na kasi yung iba, may mga copyright na. Patong-patong nga. Ayan ang nagagawa ng quarantine. Ginoo good. Dikapoy ko dong. Siningal si Boy Bicol. Ayan. Bumalik si Yumi. Boss, sabay ka, sabay. Ubos na ang isang box ko. Ito. Sino may gusto nito? Dami oh. Bigay sa akin ni boss.
Nag-message na naman si Smart ah. Ay, nako. Oy, happy vibes. Sinisilip ako ng kasama ko para daw akong tanga. Ayan guys, maraming salamat at nabigyan ko kayo ng konting aliw. At ako'y hiningal na. Hindi sa ulo ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Napagod si Bayona. Basta DJ Boom the best. Nakapoy ko dong. Sahod ka ba? Bawal. Ha? Hindi naman. Hindi naman endorse yun eh. Go lang Kuya Host. Ay nako, kapoy nako. Hindi naman ako pinapartneran ni DJ ko eh. Boss, pag tayo, tatka tayong dalawa. Ay nako. Nababaliw na si Boy Bicol. Nababaliw na si Boy Bicol, boss. Kaliwa paan niya, boss. Pag nagkita kami yan, magdidiretso yan. Ako, kaliwa din pa ako eh. Nagiging diretso eh. Boss, kanina, na-loading ako, naubusan ako ng load. Ngayon, pinutol ko. Pinindot ko yung end of, tawag ko. Tapos pagbalik ko, part 2, ayan, hindi na lumilitaw yung mga manonood ko. Pero nandun pa rin yung 25 thumbs up. Ayan, 26 na nga eh. Ayan. Pero yung nanonood, hindi ko kayo makita. 0-0 pa rin. Sarap itong mga ganitong music no, nung araw. Tapos ginawa pa nilang ganyan. Ang tawag dito. Ni-remix pa nila. Hindi lalo na. Nag-uumpisa na pala kayo, boss, sa sa kuhan yung 5 hours na sana masunod yun. Masunod dapat yun. Minsan kasi hindi nasusunod eh. Ako, planay ko sila lahat. Pero bigla silang huminto. Sasayawan ko na lang sila. Wag napanood ko ng mga anak ko, parang tangaan niya si Papa. Mak, nandiyan pa ba kayo? Wala na ako manunood. Nagsialisa na. Sumayaw lang ako, nagsialisa na. Anong oras na ba? Yan, mamaya, punta na naman kami ng BGC. Sila yung boss. Hindi ako sumali sa
5 hours. Hindi kakayanin load ko kapag nasa work ako need LS ko. Yun nga, hindi kakayanin eh. Okay lang yung mga naka-wifi, walang problema yun eh. Tayong naglo-load lang, ako nga, libo ng ano ko sa load eh. Kasi nga, pagka naubusan tayo ng load na naman tayo. Diba? Nawala yung ano ko, 25 na tamsak, pumalit 10. Ano nangyari? Tapos ikaw na lang yata ang aking manonood, boss ha? Isa na lang nakita kong manonood. Nawala yung 25. Baka na ano na yun, na-save na yung part 1, ano? Yung una kong kuhan. Bawian ko muna, boss, mga nag-play sa akin. Matamsakan ako. Tama, balikan mo na. Ayan, wala na akong manonood. Nagsialisa na. Kawawa naman si baby ko. Pero ayos lang, tuloy-tuloy lang. Mamaya ako na ito papatayin. Pag naubos na yung load. Sige lang, dyan lang kayo guys ha. Nakalimutan ko nga pala. May ano pala ako dito. Oh. Dali lang guys. Dito lang ako dyan. Let's welcome to my live channel. Please come to my house and let's grow up. Let's grow up and then let's look to banana. Come to my doon ako magpapakabit, boss, sa bahay. Doon sa bahay ko. Ayoko dito. Tapos, pag mag-ilis ako doon, unlimited ang ano. Diba? Doon ako sa bahay magpapakabit ng load. May wifi. Tapos pag day off ko, yan, maghapon ako wifi. Saan tayo guys? Mayroon dito, kaya lang maraming gumagamit. Hindi rin umaabot dito, nandoon sa talo pa nung ano. Talo pa ng dito yung wifi dito. Doon sa bahay magpapakabit ako. Tapos
Okay, kaya mag-load ka ng ano rin yung boss? Mabilis din maubos. Marami sila, marami. Share ko na sa community ko, Kuya Koy. Salamat, little sister. Kain tayo, little sister. Kain tayo, kain. Basta DJ the best. Salamat sa pag-share sa community. Pag ano boss, pag nakapagpakabit ako doon sa amin, halimbawa ano ako ngayong kuhan, matapos tayo ngayon, totoo yung balita na mag-u-open na tayo ng May 15. Uwi ako tapos magpapakabit ako agad. Yun. Mapiplay na namin yung dapat yung gusto namin play. Kasi unlimited yun. Eh, 5 sila doon. 4 yung anak ko. Ay, yung isa pala hindi ko nasali. 3 yung anak kong mayroong cellphone. Yung asawa ko pa. Yung hipag ko pa. Eh, kung ipiplay tayo ng sabay-sabay. Di ba? Eh, kung unlimited. Ayos yan, boss ko, di ba? Eh, kung ipiplay tayo ng sabay-sabay. Halimbawa, kada araw, 5 oras. 5 oras, di ba? Bibigyan ko sila ng ko ng cellphone na mag-pamplay lang talaga sa mga kasama natin, mga grupo natin. Masarap. Kaya Boss DJ, pag puntang kita dyan. O kaya ikaw pumunta sa akin. Basta DJ the best. The best na. Mapasahod ka ba? Woo! Sarap nito. Dadala ako ng ng chokes to ko. Alcohol na naman tayo.
Oh, pwede sumok. Shot to, DJ. Shot. Oh. Ayan guys. Medyo tumino na tayo at nakakain na tayo ng tinapay. Sige boss, dala ka naman. Sarap nun boss. Ha, guna chokes. Hello Lori! Ayan na, nandiyan na bumalik si Crescencio Catuba. Salamat sa iyong pagbalik boss. Don't forget to tansak again. Dahil naputol ako kanina. Sana maging totoo na yung ano sa atin na ano sa May 15 ayos na yung lahat. Para naman makalaya na ako dito. Malakas ba ang music ko? Gusto ko mag-order DJ. Boss, nag-order ako ng katulad ng ano, Madam Lovely Grapid. 2,000 yata yun. Kompleto na, meron na rin yung ano. Kaya lang, ano, tawag dito. Hindi ako makapasok doon sa kuwan. Sa Shopee. Ang daming nahanap. Nag-order na ako, hindi ako makapasok. Ano kayo mag-order? Yun nga, kompleto na yun, boss. Kompleto na yun. So, isang seat na rin yun. Tapos laptop na lang. Crescencio Catumay, hello from Mimi Vlog. Tapos nag-a-announce na gano'n. Ay, connect. Ayan, connect. Diba? Ayan o, bunso. Asan si Mayor? Sabihin mo kay Mayor. Asan si Mayor? Partner kami ni Mayor. Ay, naku Mayor. Disconnect. Nagdadama. Puro na lang dama. Ikaw kamo ang damahin para naman magkaroon ka na ng baby. Mayor, tumigil sa kadadama. Gawa ka ng baby. Please. Okay. DJ Ingwa, done na po. Wait po, balikan kita. Done po. Ayan, nagdandan na si Crescencio sa'yo, boss.
Ay, nako. Ang epekto. Kita mo ba yung ano? Bunso? Ay, little sister. DJ. Kung napanood nyo yung anak ko, yung bunso. Yun. Alam nyo na kung saan nagmana yun. Napanood nyo ba yung video na yun? Kung nanonood kayo. Kung nanonood kayo, guys, makikita nyo yung bunso ko doon. Kung anong ginagawa, kung kanino nagmana. Yung mga anak ko, hindi na nag-ano sa akin ah. Nagsawa na yata sa pagmumukha ko yung ngayon. Hindi walang comment, hindi yata nanonood. Ano ba naman yun? Ayan. Pinabayaan na ako ng ating mga anak. Sige lang, idol, sa'yo. Masikip na ito eh. Kung maluwag to, talagang tatasya ako ng gusto. Ayan, isa pang maganda oh. Yan, salamat sa iyong pagtamsak. Crescencio Katubay. Nangyari? Hello mga lalabs, may papakita ko lang sa inyo. Hindi yun. Wala. Punta na ako doon sa ano, sasakyan guys. Sigurado. Pupunta na yan. Alis na kami alas 11 na yan. Pero continuous lang. Continuous lang. Init, init. Wala pa. Ayan guys, kita nyo ang init. Grabe.
Salamat sa dalawang nagtatagayan na nanonood sa aking pelikula. Yun guys. Ayan ang aking kabayo. Diba? Ayan ang aking kabayo. Yan ang aking kabayo. Yan lang guys, sisisit ko lang ulit ito. Diba? Ang ganda ng music ko, diba? Boom, kibong. Kibong, kibong. Kibong, kibong. Kibong, kibong. Patayin ko muna guys, baka biglang makapiright mamaya. Yan lang kayo guys ha. Kukunin ko lang yung mga pagkain. Mamaya na, hindi ko pala nagtawag. Yan lang guys kayo ha. Marami kasing kasabayan na nag-iilis ngayon. Si Jasjil nag-iilis. Si Bunso yata nag-iilis din. Maraming kasabayan. Diyan lang kayo guys ha. Huwag kayong umalis. Kung alis man kayo, balik kayo. Guys? Nandyan pa ba kayo guys? Dito pa ako. Kawawa naman si Bayona. Walang manonood si Bayona. Isa lang ang nanonood si Bayona. Sino kaya yan? Paramdam ka nga. Paramdam ka nga kung sino kang nanonood ka dyan sa akin.
Si RCB. RCB TV, nandiyan ka pa ba? RCB TV. Are you there? Ayan, may dalawa na akong manonood ulit. May dalawa na ako. Oh, nawala na naman yung isa. Sundot-sundot lang yung isa. Kawawa naman si Bayona. Subukan ko ang tingnan ako sa mga ayan. RCB TV, ayan, nandiyan pa rin. Salamat, Bunso. Salamat ang aking ayan, si Mayra. Swerte nitong batang ito. Ayan, guys. Kaya pala walang manonood sa akin, nandun kay Ayag. Kay Alice Ayag, may parapol. Mamaya magpaparapol din ako. Ang hindi umantabay, walang mga panalunan mamaya. Sige. Papalo din ako mamaya. Magpaparapol din ako mamaya. Pagbalik ko mamaya, magpaparapol ako mamaya. Nawawala kayo, nandoon pala kayo sa kabila Mamaya lilipat din kayo sa akin, parapol din ako mamaya. Magpaparapol din ako mamaya. Food and everything. Hi Kuya Boy. Salamat sa iyong pagbisita. Food and everything. Ayun na. Ayan. Kala ko ano na. Sarado ko muna yan. Hindi na muna ako mangako.
Basta susurpresahin ko na lang kayo. Hindi makapunta. Ang hindi makapunta, sorry. Sorpresa. Bago lang po ako dito sa'yo, pero nagtagpo na po tayo sa mga ibang ilis. Tama po. Natagpuan ko na rin po kayo. Food and everything. Nagkikita na po tayo sa mga ibang ilis. Salamat sa iyong pagbisita, madam. Sa iyong alam ko madalas kang nagpupunta kay saan ka ba saan ba kita nakita noon? Ay, ano ba nangyari sa'yo? Sinarado ko muna eh. Dinala ko na yung mantika. Ayan, ano na? Nasuka ni ano. Suka ni... Tinex na si Bambol eh. Ha? Si Bambol na yung tinex eh. Ay, oo, we food in everything. Kimi kalalas niya. Madalas ako doon eh. Yan, Kimi Kalalas. Nandyan na yan, si Bimay Kalalas. Naka-monitor lang yan. Ang kanyang maalagad. Ako ay magdi-deliver muna ng pagkain. Anong oras daw tayo magdo-donate? Around 4 o'clock daw. 4 o'clock. Ay, tamang-tama pa. At kami magdo-donate daw mamaya. Hello, sir? Yes, sir. Yeah, yesterday afternoon you take a 12 bucks from there 19. Yes, from Nara 19, 12 bucks. Did you see the lobby? Oh, it's okay. Thank you. Okay, no, you're welcome. I love you, sir. I love you. Thank you very much. Kita nyo? Tumawa yung boss ko. Ganyan kami magmahalan. Kaya nga happy vibes eh. Ganyan kami maghahalan ng aking boss. Pero hindi big boss ha. Baka akala niyo yun. Hindi. Yun lang yung may hawak sa aming mga driver, housekeeping, yan. Yun may hawak sa amin. Mabait din sa amin yun. Tinatanong niya kasi mayroong magdodonate kami guys ng ng mask. Ito, magdodonate kami mamaya mga alas 4 daw. Na lang ito, kuya. Ano na lang ito, kuya? Naputol? Salamat po, food in everything. Kayo din, ingat-ingat din. Saang bansa ka po, Kuya Boy? Dito lang ako sa Pilipinas, food in everything. Ang ating mahal na bansa. Nandito lang po ako. Excuse me po. Ang haba ng pila ko. Ang haba po ng pila, papasok ng subdivision. Dahil po ang mga delivery po ay papasok na. Ito rin po, kabilaan. Ito, exclusive din. Ito, exclusive sa kanan. Oh. Malalaking tao mga nakatira dyan. Dyan nakatira si Pacquiao, dito. Hindi ko binibenta nga daw bahay nila dyan eh. Binibinta na? Bukas na. 1.5 billion. Billion? Bukas ko na bilhin, tanghali na eh. Oo. My goodness. 1.5 billion. Diyos ko po, saan ko hanapin yun? Baka may kilala kayong binibinta pala nga bahay dito ni Manny Pacquiao na malaki. Ewan ko lang, hindi ko lang hindi lang kami sure. Nakita ko sa YouTube.
Boss, Lagi ka nang YouTube, di mo nakita. hindi na ako nanonood gaano kay Boss Manny. Idol, shout out nga pala sa iyo, Idol. Kung nakikinig ka diyan, Hello? kung mapadaan ka man lang sa aking iles, Idol. Idol kita. Lahat ng laban mo, hindi ko pinalampas. At nung araw pag ikay tinatamaan, pati TV namin tinatamaan. Dahil sinusuntok ko yung sumusuntok sa iyo. Out na. Ganyan kita ka, Idol. Idol Manny Pacquiao. Siningin ng driver na. Kuya, ang ingay mo. Bakit ba? Nag-iilis ako eh. Tuloy. Sino yun? Sa home credit, tatanong ko pa naman saan, pinatayin tuloy ako. Home credit? Eh kasi, nag-ano tayo yung boses ko, kasi talaga. Nag-iiko ba? Oo. Dapat sinabi mo. Pinatayan tuloy ako. Ano bang sinabi? Wala. Yung dahil nasa ko. Iwan ko, di ko magana rinig eh. Tatawag uli yun. Matumawag na siya ha? Alam niya naman nakaano pa tayo. Kaya nga eh. Eh ngayon ko nag-ano eh. Natawagan ako. Daway. Boss, sa rebuilding lang. Kilala na kami ng mga polis dito eh. Wala nang umagat tanghali kami. Oo. Pag wala na silang mask, binibigyan namin sila. Diba guys, tama yun lang yan. Bigayan lang yan. Sabi nga, happy vibes lang. Sa team happy vibes, I love you all. Ayan guys. Malapit lang bahay namin dito. Ayan. Nahin ko muna yung amo ko kayo. Ito nagpapasahod sa akin. Oo. Kaya amo ko pwede niya. Oo, hayaan mo siya. Binayaran kamali ka. Please. Hindi saan tatawag sa akin. Tumatawag na tuloy. Ibig sabihin, talagang hindi yun yung account na inulugan mo. So, di ba dapat wala mo ng ano? Walang ano. Tulog kasi nga. Ayun nga. Bakit sa akin wala namang natawag? Eh, sa bagay yung ano ko, binayaran ko pala. Binayaran ko pala yung akin. Yung ano ko, hindi pa. Yung dalawa. Ayan. Ayan guys, ito na tayo maghihintay sa ano, kabila. Sa circle at ito'y tigasin yata itong isa na to. Ayan, basta na lang na parada ng ganyan. Pero ayos lang. Ayan. Manatili lang kayong nakantabay sa akin. Tamsak host. Si Madam, ang aking mahal na host. Si May Calalas. Hello po. Salamat sa antabay uli sa aking pangalawa. Boss, dito ka pa rin ha. Oh, bakit? Dito pa rin ako, hindi pa ako naubusan ng load. Pag naubusan ako ng load, babalik ako. Ganun na tayo ngayon. Kailangan na nating mag-LS na mag-LS. Pero mamaya, titigil ako mamaya kasi nga mag-ano ako.
Magdo-donate daw kami ng mask doon sa aming barangay. 12 box ang aming i-donate. Sana makunang ko ng ano yun, oh. Ma-vlog ko, kaya lang kasama kong amo ko eh. Ba magalit yun. Do-donate kami mamaya alas 4. Ayan. Boss, dito ko pa rin napunta ako sa ilis ni Miss Consent. Kasama natin sa Happy Vibes. Yung pinasa ko sa GC ng Happy Vibes, guys. Kasama natin sa GC yun. Nag-LS. Si Ayag, si Alice Ayag, nagpaparapol, punta ka doon. Nagpaparapol si Alice Ayag. Ayan. Kaya wala akong manonood. Nandoon kay Alice Ayag yata yung iba. Nagpaparapol yun, boss. Punta ka doon, baka load yun. Nakita ko may inaano siya. Mimi Vlog, nandiyan pa ang aking ano. Kaya pala. Oo, kaya ilan lang kayo rito sa akin, nandoon yung iba yata. Ki Alice Ayag. Ayos lang yan, babalik din yun. Kaya pala. Ayan, nakabidyo lang ang aking mahal na host. I love you, Madam May Kalalas. You can take a rest, and then tonight you are going to LS again. Much better you take a rest better, and you take care yourself, and then more sleep. Much better you sleep completely. Hoy! Ay sos, naka-English man si Boy Bicol. Yeah, much better to sleep completely the hours. Much better you sleep 8 hours or 6 hours. Much better of your sleep like that, because you need to sleep like 8 hours, because you are going to puyat-puyat. Puyat-puyat. Yeah, shout out to your RCB TV. You is still there? My young sister. Thank you very much for staying my LS. Okay. Stay put, and stay your brother. Okay. Let's support guy of my little sister. We have put the downstairs of the hair link. Support them, and batay, umalis na. Nagsilayas tuloy, hindi ako naintindihan. Nawala tuloy ang aking manonood. Hindi na ako mag-i-English. Ayan guys. Ayos lang yan. Punta lang kayo sa mga nag-raffle, tapos balik na lang muna kayo rito. Kukuha lang akong tubig guys ha. Kukuha lang akong tubig. Kukuha lang akong tubig guys ha. Yan. Agoy. Ayan. Ayan na guys.
Ayan na guys, tara na. Sige, go ahead. Punta kayo sa mga nagrarapol at pagkatapos nyo